Hello po, nagbabalik po ako para ituloy ang Escape Part 2. Dahil po, last episode, nung kakatapos po sa Death Corridors, or I think nasa Death Corridors na po nun ako, bigla lang pong nag-crash yung game. Hindi ko lang po alam bakit. Bago ko po i-play ang Death Corridors, make sure that na-hit nyo na po yung subscribe and like button. Comment din po. Simulan ko na po. Everywhere is full set. Dahil nakalimutan ko yung headset ko sa Riot. Hindi ko din po alam kung naririnig niyo ako or naririnig niyo yung audio ngayon. As in, nakalimutan ko po talaga. Nakalimutan ko po yung headset ko sa Riot. Nung i-record ko po yung Escape Part 2, expect ko na pang may jumpscare bandang dito. Isang kin na lang po. Hindi ko po alam kung so tapos na po tayo dito. Wala po ba tayo? Sa taas po ba meron? Wala. So dito lang po tayo naggaling. Hindi ko po sure kung nasaan na po yung isang key. Probably nandito lang. Galing na po tayo dito. At alam ko di ko pwedeng buksan ang upper cabinet. Yes. Medyo kalmado na po ako naglalaro ngayon dahil alam ko na po paano gumana tong escape. So meron pa naman po akong 2 minutes para hanapin ang susi. Okay. There we go. Everything is very strange in the factory. You have to get away from here and you need alam ko na din po kung saan po yung I think master ko po yung nasa taas. So ready na po kayo na dating si Martha at probably alam mo na po na dito yung part ng may pusa. At dito rin po ako nangawala-wala. Kailangan ko check yung cabinet. At kailangan ko po ng comment nyo ngayon. Mag-comment po kayo dito sa video na to. Kung gusto nyo po laruin po ang Nightmares version ni Martha. Kasi meron po story, escape, tapos ano po yung isa, escape, okay, yung ako napansin yung escape, pati po nightmare. Ito na po yung pinakahuli. Sorry po, she blew your tire to restrain your time is limited to find. So ilang tire po yung kailangan?
isa. Umasa na po kayo sa jump scare dahil meron pong sign. Medyo confused po ako. Pero medyo nakuha ko na po yung hang kung kailan hindi ko po alam kung kailan yung mga jump scare. Pero ito siguro yung pinakamahirap na part. Kasi po nung pong nagkamali po ako, yung pong nangyari is wala po siyang jump scare, pero hindi ko po mapapromise na walang jump scare this. Hindi ko po mapapromise na walang jump scare sa bandang huli. Kasi as in ito po yung first time na laruin ko yung Escape series. Continue. At yun na po ang end ng video yun. Well, medyo madali po. Ito po, Nightmare. Meron po siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. 10 levels. Tapos ko na po yung escape. Tapos ko na po yung wow! Hindi ko pa po tapos ang... Wait. Tapos ko na po yung story. Alam ko. Okay. Mukhang hindi pa po tapos yung story. Alam ko po natapos ko na po yung story. So, hit nyo po yung like button kung gusto nyo po ituloy ko ang story. Pero alam ko po, natuloy ko po yung story. Pero mukhang ibang perspective po ito. So, kung gusto nyo po tapusin ko yung kung gusto nyo po tapusin yung buong story, or ilipat na po ako sa Nightmare muna, or laruin ko po yung Reporter horror game ko. Yan lang po sa episode na to. Sa oras. Bye!